in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Anong oras na? Punta na tayo ng ano guys, ng Mount. Kasi alis din yung aking mag-aama. And, ayan. Yung kalat natin, linisin ko na. Andun pa yung kapatid ko. Ayan. Alright. See you sa Mount. Alis na sila. See you. See you, mother. Enjoy. See you, mother. See you. See you, Holly. Naligo na to. Okay, I'm going to. What do you mean you're going to? I'm going to Kmart. Why? I'm gonna get my mat for my yoga. Say, Mom. See ya. Bye. Natanggal yung naputol ni Jan nung pagtanggal niya. So, mababalik naman. See ya. Oops, see ya. Enjoy the trots. Naligo na rin siya. Oh, basa pang buhok niya. What are you gonna have for tea? What are you gonna have for dinner? Love you. See you. See you. I love you too. Bye. Dinagay ko lang to dito kasi may ginawa tayo. See ya. Pero dyan yan, oh. Maluwag naman yan, oh. Okay. Andito pa pala yung caravan nila, Joe. Yan yung sa amin din nandito. Hindi ko alam kung kailan pipick upin yan ni Joey. Yung sa amin, medyo matagal yan dyan. So, yun lang. Alis na tayo. Wala na rin pala yung mag-ama ko. Kanina pa sila nakaalis. Dito na tayo sa town. Punta muna ako dito sa Asian store. Wala pa rin sila yung sweet potato na gusto ko. Yung purple. Pero, sige, eto na lang muna. Kuha tayo nito. Pinunta ko dito ay yung eggs. Pero wala sila. Walang eggs. Meron daw siyang eggs nasa fridge. Doon sa storage niya. Eh, naka-jacket na pala tayo kasi malamig na, guys. Ano pa ba? Ito na yung ating kamote. Taro bao. Madami siyang bagong items ngayon. Ayan, meron siyang ice cream na hindi ko alam kung Korean ata. Korean. May mga taro rice ball. Ayan. Ice cup. May langkang frozen. Coconut water. Ayan. Black sticky rice with coconut milk. Hindi yan pwede sa diet natin. So, ayan. Ay, masarap yung black bean na ice ka. Yung popsicle. Ayan, kuha niya na tayo ng eggs. Yes, thank you. Alright, thank you. Meron bagoong balayan. Kuha tayo nito. Ang sarap to. And meron silang eggplant. Kuha na rin akong eggplant para sa ano ko. Torta. And meron din sila. Hindi na ganun kaganda. We'll see. So, kumuha ko ng okra. Namili na lang ko. Ang liliit nila, oh. Baby okra. So, yeah. Kumuha rin akong sili. Siyempre. And, ito yung okra, yung eggplant. Yan lang yung kinuha ko kasi yung iba hindi na maganda. And, kuha rin tayong sitaw. Meron din siyang sitaw. Baka magsinigang ako bukas. Kuha na akong sitaw. Yan. Yung kangkong nila is $16.50 a kilo. Kuha tayong isang ganito lang. Dami na nga ito, diba? So, ayan. Meron akong sitaw doon. Okay na tayo dito. Nasa na yung ating mga nakuha. Ayan. And may eggs tayo doon. Yeah, I'm gonna get ketchup. Wait. Wala na kaming ketchup. Gusto ni Kuya yung hindi maanghang. Maanghang yata ito. Pero wala nang iba. Ito na. Okay na yan. So, tapos na tayo dito sa Asian and in-invite niya ako bukas. 1-year anniversary ng shop niya and sabi niya sa akin,
since the beginning daw, lagi na ako nandyan sa shop niya. Kasi nung nag-start talaga siya, wala pa siya masyado. And now, 1 year lang, bilis. Kung bait niya naman, in-invite niya tayo. Bukas daw, free food, free drinks. Sabi ko, saan free grocery? Charot. Joke lang. Pero ngayon, sobrang ganda na ng shop niya. Ang dami ng choices. And ang vegetables, meron sila every week. Meron talaga sila every week. So, punta muna ako ng Kmart. Then, next goes. Dito sa chemist. Wala na yung gusto ni Holly na perfume. Ay, gusto si Holly dito before eh. Wala nitong pang-regalo, oh. Malilit na perfume. Bigyan natin si Auntie Mel nito. Ang ganda nito eh. So, ipabalot na natin to. Ito yung gift natin kay Auntie Mel. Binigyan ko rin siya ng perfume ng birthday niya. Pero ito maganda din kasi siya. Kasi maliit lang pwede niyang dalhin sa work. Thank you. Font is your turn. Thank you. Lovely. Thank you very much. And ayan, si Holly nakuhaan ko. Hanapan ko siya. Nag-iisa na lang yung roll-on perfume. Ayan. So, kay Auntie lang siya. Kay Holly daan. Kmart tayo. Kailangan ko ng ng trolley. Eto, kuha tayo nito pa dun sa aking live selling. Oops. Ayun yung makuha. Wait lang. Sa tayong cart natin. Someone must have broken my heart, like really torn it apart. In another life, in another life, someone must have really put me up, like caused my heart to stop in another life. Ganito yung green ko na matte dati. Ayan. Pero parang gusto ko tong isa. $20. Yung isa $25. Itong kunin natin. Kuha tayo nitong donut. Donut. Fitness donut. Pandagdag natin yan dun sa ating pang exercise. Wala talaga akong mahanap para kay Sak. Nahihirapan na tayo. Si Kuya kasi all set na, diba? Nasabi ko sa inyo, okay na yun si Kuya. So, wala akong nakuha para kay Sak. Magsi-self-checkout tayo. Walang tao sa cashier. Oh. So, self-checkout. Tapos na tayo dito sa Kmart. Then, etong receipt na to, ipipresent natin to doon kay Kuya. Kasi, ini-scan niya to bago tayo makalabas. Dito tayo sa Kohl's. Kukunin natin dito ay yung, diba, ang dilim. Yan, lumiwanag na ulit. Kuha tayo ng tubig, yung nasa bato. Kasi, nagre-reklamo yung mga boys. Mas gusto nila yung yung nasa bato. Ayaw nila yung nasa box. So, kuha tayo nun. And yogurt and fruits. Thank you. So, kuha tayo nito. Ito. Apples. Blueberries. Walang strawberries. Walang strawberries. Kuha ako ng chicken kasi back to chicken na tayo. Ako pala. Back to chicken ako. Gusto ko yung tostado. Yung medyo sunog-sunog. Wala eh. Chicken. Tingin ko na yung chicken. Ba't to bukas? Dalawahin ko na kasi more on chicken na talaga ako ngayon bago mag-Christmas. And yogurt. Yung ating yogurt. Sa Pasko pa siya ma-expired. So, kuha na tayo nito. Dami ako nito. Kasi ito na ang ating breakfast lagi. Lunch. Wait lang. So, ayan. Oops. Meron silang ibang flavor. Tatlo lang yun. Yung blueberries, kunti na lang. Ang marami is yung mango and passion fruit. Yung strawberries. Why not? Ayan, humbusin natin yung strawberries. Kunin tayo ng milk.
Wala, saan na natin ilalagay yung ating water. Wait lang. Ito yung aking butter. Ayan, kumuha rin tayo ng cheese. Kuha tayo nitong LCMs, yung split steaks. Masarap to. Gusto nito ng mga bata. Yung mayroon siyang 3 flavor. May banana choco. So, ayan yung water. Kuha tayo nito. Ayan, kuha tayo ng 3. Okay, tapos na tayo dito, guys. Bahay na tayo, guys. Pinuput away ko lang yung ating mga yogurt. And meron pa ditong 2 natirang pangbatang yogurt. Eto, pwede din to kila kuya. Minsan kumakain nito si kuya, kaya sa akin si Oli. And yung mangga natin, sobrang nahinog. Lamog na to. Wala na yan. So, kain muna ako. Tapos ko lang i-put away yung ating mga pinamili. Except dito sa apple. Lalagay ko to dun sa table. So, kain muna ako kasi nagugutom na mi. Dito na tayo sa live selling room. Wala pa yung aking mag-ama at umuulan. Yung time is 9:10 na, guys. Unbox natin itong nabili natin sa Kmart. Kasi dito ko naman talaga ilalagay. Ay, i-assemble siya. Ay, i-assemble siya. Madali lang naman siguro to. Ganyan lang naman siya. So, assemble ko lang muna. Ganyan. Parang pinagsasampay ng towel. Ayan. Okay, assemble muna natin ito. Someone must have broken my heart, like really torn it apart. In another life, in another life. Someone must have really me up, like caused my heart to stop. In another life, in Tadan! Ayan. I'm so proud of myself. First time kong mag-assemble na ako lang mag-isa. First time ko to. Ayan. Parang matibay naman siya. So, ilalagay ko siya dito. Wala pa yung aking mag-aama. 9:33 na, guys. Dito. O kaya dito. Kita niyo pa ba ako, guys? Umuulan na. Yan, ganyan. Dito natin isasabit pag meron tayong i-flex. For example, sample lang naman. Ganyan. Diba? Ay! Take 2. Ganyan. Tapos, isa pa kunwari. Kunwari. Ganyan, ganyan. Diba? So, yan na, guys. So, yan ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin. Wala pa sila eh. Or, hintayin natin sila. Tapos, i-close ko yung vlog, okay? And, wala akong vlog kasi kagabi at saka kanina, wala kaming internet. So, and mahina din siya kung magkaroon man mahina. Kaya hindi ako nakakapag-upload everyday. Gustuhin ko man hindi talaga kasi yung internet namin may diferensya. Hindi ko alam kung bakit. So, hintayin natin yung mga bata then i-close namin yung vlog. So, yun na yung ating pa-ladder dyan. Yung bamboo towel ladder ang tawag sa kanya. Sa Kmart. $25 lang yan. Buksan na rin natin tong mat. Yung mat na to. Mabigat to compare dun sa aking yung luma ko bang mat. Maybe because makapal siya. Oops, may ano pa. May paganyan siya, oh. Oh, mas makapal to. Ay, nice.
guys. Ang ganda niya, guys. So, mas makapal to. Oo, mas makapal siya. So, yung isa kasi ano na yun? Matagal na talaga yun sa akin. As in, ilang taon na yun. Pero pwede pa yun. Dadaling ko yun sa somewhere. Pero eto, dito lang to sa aking live selling kasi sabi ko sa inyo, ano din siya, yoga or Pilates room ko din siya aside sa live selling. Hi! Did you get your map? Yes, I did at Kmart. That's a bit bad. It's a bit bad. What do you mean it's about? It's not. It's For sure. no, that's the right length. How's the trot? Good. Good? Did passers won? Came second. Came second. That's not bad. How about the second one? Fifth. Fifth? Ah, okay. So, did you have fun there? Okay. What did you have for dinner? Hello. Hello. No, McDonald's. McDonald's? Did you eat Hungry McDonald's? Jack's? Hungry Jack's. McDonald's. Where's Kuya? Did you go to Kmart? Yes, I did. I'm gonna go. Okay, where's Kuya? Oh, where's my kiss? Oh, you didn't kiss mother. Love you too. Hindi siya rumalik first time. Why you didn't kiss me? You forgot. How about you? Okay, I'm gonna close the vlog. Kuya, where are you? Huh? Good night. Pagod yan si No, Kuya. he's so tired. I know. Alright, just kiss me now, Holly. Good night, Kuya. Love you. Okay, guys, I'm gonna close the vlog. Yun na yung vlog natin. Thank you. Thank you. Please like and subscribe for having it. See you in the next vlog. Did you see Auntie Mel? Yes. Alright. It's walk Highland Church. How about Nana? Nana was there? No. Okay. I See you haven't guys. seen Nana, so Okay, but you seen Dad? Pa? yeah. Okay, good night, guys. Bye. Please like, And subscribe. nasabi ko ba sa inyo, hindi ko pa nakita yung aking 3 vlogs. Yung nasa isa siyang SD card, hindi ko mahanap. So, She lost one of them. I don't know if I lost it. I don't know. So, yun na guys. Good night. Good morning. Happy Saturday. Clean up day. Si Kuya nasa birthday party. Yeah. It's 10:30. So, linis muna kami dito. And, di ba summer na dito? Naka-on yung heater namin kasi ang lamig sa labas. Si Jan naglilinis din siya sa labas. Oh, you're so cute. Yeah, thank you. Tapos na si Holly magpunas ng mga frames. Ngayon si Sak, tapos na rin mag-vacuum dyan. And okay na yung couch. Pero nandun yung cricket bat niya. Inayos niya lang yung carpet. 12:30 na guys. And si Johnny ba yan, nagpapahinga na siya. Sak, that's your socks, right? May medyas dun si Sak, sorry. And We're making Oreo. nagpalit na ako ng damit. Hindi niyo naman ako nakita kanina. Nakapang, na tayo, workout outfit. Ayan. And yung dalawa, ginagawa na naman nila yung Oreo. What you call this? Oreo, yeah, something. Basta nagawa na nila yung before. And nilabas ko na yung gagawin ko. Diba nabanggit ko sa yung kapon? Magsisinigang ako. Frozen pa siya. And frozen pa yung ating sisinigang. Who ate the custard cake? Me and Daddy. Ayan, na lang yung natitira. Kumain sila. Me and Daddy, we And yung aking dalawang bantay, nilabas ko muna kasama yung ating steamer. Kasi hindi ko pa naman sila kailangan. So, dyan muna sila. Pasok tayo sa ating live selling. Okay. Yan. Meron tayong isang tinarang manikin dito. Ayan yung manikin na isa. Oops. And yung ating nabiling bamboo ladder. Yung pinagsasampayan ng towel. Ayan. And yung ating yoga mat. Nag-vacuum din ako dito kanina. Kaya sobrang linis dito. So, mamaya mag-yoga ako. Hindi pa tayo nakapag-walking kasi ang lamig sa labas, guys. Parang winter. Summer na dito, pero parang winter.
malamig, mahangin, and umuulan. So, hindi ko lang kung makakapag-walking tayo. But definitely makakapag-yoga ko or pilates dito sa ating mat mamaya. Okay. Update, 5:35 na guys. Wala akong masyadong na-vlog. Yung last kong usap sa inyo nung nandun ako sa live selling na sabi ko mag-yoga. Nakapag-yoga ako. Then, after nag-edit ako, napag-edit ko, kumain ako ng berries and yogurt. Then, nakatulog ako guys. As in, ang haba ng tulog ko. Bago matulog, sinabi ako si Jen, bumili siya ng kamatis. Bumili siya ng kamatis, pero hindi niya ako ginising. Ginising niya na ako mga 5 o'clock. And hiniwa ko to. Then, hinugasan natin yung kangkong. Nung hinanap ko na yung aking sinigang mix. Wala pala akong sinigang mix guys. Ito na lang yung natitira sa akin. Hindi na to kakasya. Gusto ko sa sinigang ay maasim na maasim. Maasim. Yung tamang asim. Hindi naman ganun kaasim. Pero eto kasi hindi na to kakasya. Kasi kalahati na lang to. So, ang gagawin ko na lang ay kinamatisan. Hinugasan ko na yung kangkong. And para hindi masayang yung dahon ng kangkong, ilalagay ko na lang siya sa kinamatisan. Kasi pwede ka naman maglagay ng gulay sa kinamatisan. Pero usually hindi ako naglalagay. Pero ayoko masayang yung kangkong. Ilalagay ko yung dahon lang. Yung dahon lang. So, magluto muna ako. Tapos si Jan, gusto niya mag-pizza. Kasi nga, hindi na natuloy yung ating sinigang. Sabi ko, gawan ko na lang siya ng bread pizza. So, update ko kayo mamaya. Guys, kailangan ko na magluto kasi yung mga bata ay gutom. Si Kuya, dumating. What time Kuya came home? What time Kuya? Kuya, what time you came? 4 o'clock. So, hindi ko napansin na dumating si Kuya. So, magluto muna ako. Iwan ko na yung bawang sibuyas kamatis. 2 malaking kamatis yan. And eto, tanggalin ko na yung mga daw. Kasi nabasa na talaga siya. Naugasan ko na siya. Ayoko siyang masayang. Nautusan si Kuya na tanggalin yung mga empty bottles dito. Ayan, nagigisa na ako ng bawang sibuyas. And ito yung pinakulang kong tubig. Na hindi natuloy para sa sinigang. So, ito na pala yung kinamatisan natin. Si Kuya pabalik-balik na dito. And yung pizza. And ito yung pizza bread ni Jan. May salami na yan. Tapos naggawa ko ng yung sauce niya. So, ima-microwave ko to. Pero tinost ko muna to dun sa induction natin. So, medyo toasted na yung ilalim yan. Like before, nakita nyo na yun before, diba? Nung gumawa ng pizza bread ng mga bata. Itry ni Kuya. Trinay na to ni Sak. Hindi ko siya patutuyuin masyado kasi gusto ng sabaw ng mga bata. Oh. Just blow. Slowly. Yeah, that's good. Good? Good. Ayan, 6:30. Today pala is December 9. Music ko na siya. Ayan. Tinuro natin yung tangkay. Sinigang na kamatis to. Pinatay ko na yung apoy niya kasi sobrang init naman ito. Ayan, okay na siya. Pula natin ang isang kulog. I'm hungry now. Where's your clothes? Taga-amoy. Shilpak. With this? Just hold this one. No, you hold this one. Okay. Okay na to. Huwag ko nang takpan para hindi maano yung gulay. Ano? Why are you smelling it? Wait, I'm just gonna check that this pizza. Yeah. Good? Good. Ayan na yung kay Johnny Boy. So, sabay-sabay kaming kakain. Ilagay ko lang ito dito sa bed. Good? Ang sarap ng pizza ni Johnny Boy. Well, your pizza almost ready, my love? Oh, yeah, can't wait. Can't wait. Akala niya, ang gagawin ko ay yung puff pastry. Kasi ginawa ko rin siya yung may ham and cheese. Gustong-gusto niya rin yung kung maalala niyo, nakita niyo yung sa vlog. Tapos sabi ko, hindi. Pizza bread. Ang sarap. O, tingnan niyo. Oh,
Sarap tingnan, no? Sarap naman tayo ito. Okay na to. Okay, Han. It's really hot nga lang. Yeah. Okay. Kain na tayo. Kain na. Ayun. Si Sak yung nag-prepare ng table natin. Si Jama una na para mainit pa yung pizza niya. Gusto niya mainit yung pizza niya. Kuya. Who's playing it now? I want to watch it. What did you say, Sak? Supposed to be what? It's getting cancelled. Why? Zak? Rain delay. Supposed to have syndrome. Huh? We were supposed to have syndrome, but you didn't have okra. I do have okra. I don't have the mix. Oh, mix, huh? The mix. Why put okra in this? No, that's not for kinamatisan. Gusto niya kasi may okra talaga. Alam niyo naman si Sak, favorite niya ang okra. Okay, kain muna kami, guys. Pero at least may sabaw. Oh. Hindi ko siya pinatuyo kasi nga gusto nilang may sabaw. Nice? How's your pizza, babe? Bread pizza? Good? That's good. Inaasahan niya sana puff pastry na yung dati kong ginawa. Eh, yan ang ginawa natin. Mas madali yan. Si Kuya walang green. Kuya, eat that one. That's good. Kuya, you need green. Yummy. I know, it's good. Try. The kangkong. Ayun yan talaga. Pero yung dalawa, okay. Tingnan mo naman yung isa. Are you? Kala ko inaamoy niya na naman. Okay. Round 2 na si Sak. Hindi pa ako kumakain kasi medyo busog pa ako from my berries and yogurt. One is a bone. I'll just put it there on the side. I'll eat it later. Kinukuha niya ang taba. Mahilig si Huli sa mataba. Hindi nga yan yung yung binibigay nila yung taba kay Holly. Hindi yan yung pork belly. Yung pata yan. Kasi kung belly mo naman yan, yan si Holly, Diyos ko. Pero pinagbabawalan ko naman siya. What? Oo. Just don't eat on that side. Kasi si Holly, meron siyang ipin na matatanggalan yung sa harapan. Baba ka man! No, you gave me yours. Sorry. Let me know when to stop. Okay? Okay, put soup, Baba. Coke na sila. You're done, Sak? No. Kuya's done. That's 8. 9. 9? Ayan, 9. Yung advent calendar yan ni Kuya. Si Jan naghanap ng chocolate. You love this bag. Meron dyan. Ha, I still have Lind chocolate. In the pantry. Kumuha na lang siya ng Toblerone. Lind. You don't like it? Yeah. Big chocolate. Dami namin dyan na, yung chocolate kasi nandyan sa pantry kasi di ba nabasag ni Holly yung lalagyan natin. Oh, get the gold It's alright. one. What? Masakit pa ang ipin yan, ha? Come on. Alam mo, ubos yung kanin. Yung sinerve natin dito. Now I hate when you have wobbly. You hate it? Wobbly na kasi yun eh. Malapit na yan matanggal. How many chocolate did you have, hon? Your diet, halaka. Hey! Hoy! Get back! The chance of a storm in the afternoon or He stole mine. wind in the day where it's 20 millimeters of rain forecast across the metro area. Mount Barker very cool tomorrow. Just Ang pangit ng summer. Ang hangin sa labas. How about tomorrow, hon? No, even worse. Oh, Weather. yeah. Gonna Oh, be Monday, Mom. Monday. Worse daw bukas. Ano ba yan? Yeah, hot rain. Oh, Monday ha. Tapos ulan naman sa Tuesday. Wednesday ulan. Ano ba yan? Na summer natin, oy. Naglilinis ako dito. Tingnan nyo si Zachary.
I thought you're done. Gustong-gusto niya yung spinach. You like the spinach? Oh my God. And si Oli nagjo-chocolate na siya. More chocolate? Hoy, no. That's yuck, no. More chocolate sila dun, oh. Tingnan nyo na yung ginawa nila. Nilatag na nila. Kasi pinipili nila yung gusto nila. And, kumakain na pala ako. And marami tayong sili. So, yan. Hey! It tastes like dark chocolate. Sarap. Ang sarap ng ano. Ang sarap. Okay, wait, no, he destroyed the fence. Out here, boys! You destroyed the Thompson fence that was there. Give me the iron, boys! Oh, it's right here, buddy. Yay! Now you can't say I never did anything. I mean, Reaper stuff in. Well, now I didn't do anything, though. Okay, I think we need to keep digging down. Okay. Okay, close it up. Right down there, Brandon, if you just keep going down, right there. Jenny, you are being really abusive to everyone today. No, Yeah. Look like you're helping. Okay. don't lie down. Go for slow. Ang cute ng dalaw. You think we can... Oh, let me see. Ang cute ni Zachary kanina. Parang siyang dentista. Is it hurt? It hurt? You know what? I think it's ready, Baba. Let Daddy pull it. That's why Chris is trying to pull it out. Let me see. But you have to be like quick. I'm gonna eat a carrot. A carrot? Apple. Let me see. No, don't do that. That's not right. Ayan, yung isang ipin pala, lumabas na. Kaya, ayan. Ay, yeah, baby, let me see. Can you do this to your lip? The lower lip. Here. Here. You want to do that? Oh, it's already. See? Pinush ko lang siya. Let me see. Ayun, pinush ko lang. I just push it. Did you? I just push it in, not out. I tried pushing it in. Out. You have to, yeah, in. So, yan yung first tooth na tanggal kay Holly. Ang saya niya. Come on. Rinse it with water. And put that one in a small tissue, Baba. That one. Akin na yun. Oh yeah. Ang linis ng ipin niya, oh. Wala man lang na bahid na itim. You know what that is? Ang linis ng ipin niya, oh. Walang itim. Yeah. See? Rinse it with water because it's bleeding, Baba. Smile. Cheese. Lahat naman sila, yung ipin nila, mga mga puti. Hindi yung maitim mo. Ayan, supa dupa. Happy siya. Wala na yung isa niyang ipin. Nunod kami na. Nunod naman ng throats. Oy. Yeah. Nagluluto siya sa... Nagma-microwave siya ng popcorn. So, ayan yung popcorn natin. And eto pala yung kinainan ko. Sarap. May sili ako, syempre. And nanonood ako ng Korean. Huh? You got some water? What you gonna do? Put my teeth in the cup Why you're doing that? so I can get some money from the tooth fairy. From the Tooth Fairy. Gusto niya makakuha ng pera kay Tooth Fairy. Lagay niya dyan. Ooh. Okay. Put next to the fireplace. Yeah. So you check tomorrow if Tooth Fairy give you some money. And then Tony will get you. Oh, Auntie Mo is coming? Yeah, tomorrow. Why? That's all what we're doing for Christmas. Ah, okay. Magbi-meeting daw kayo kung anong gagawin sa Christmas. Okay. Can you grab my shoes there or sleep my boots, Baba, please? Ang lamig. Because the floor is cold. Magugas na ako. Nalinis ko na dito. And this one,
Okay. Clean my teeth first. No, it's alright. Okay, thank you. Tapos na tayo maghugas. What? Doctors. Doctors, where are you going? Doctors. Where are you So what going? to take like your picture? Where are you going? Doctors. No Where are you way. going? Charles. Go. Dad, can we come? No, he went last night. Sabay, Dad. sabay, sabay. So, Alright, guys, i-end ko na. Correct. they've had big days, so the kids will be back. Bye-bye, stop. No, it Stop. doesn't work. Okay, guys, i-end ko na yung vlog. Okay, so thank you. See you tomorrow. Tapon nyo lang yung mga kalat ko dyan. And yung tira natin, ayun, pang lunch yung bukas. See you tomorrow, guys. Alright, thank you.